Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag abigat yo amin nga sa pata papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada iti pagayam niya ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw ito na yung bag nga bigat, na yung bagal daw, na yung baga oras. Kada kayami nga sa nga pada, anang tayo rin din, rugyan, tiba kasalitaan, ni pagayam tayong Shirley, nga pinaulwan da iti panagbabawi. Amin tayo, kitagbabawi, no niyaman di kita naaramidan tayo nga bidot. Intay pagbabawihan, di kita naaramidan tayo nga bidot. Kat santa itong nga ulitin. Dati mangulit-ulit ti bidot kat may sa kinamaag. Amoy ti maag. Alawin na. Sagudayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan. Dear Manong Nemi. Abagiso nga alas 11 ti oras iti rabi di kita ek di cellphone ko Manong Nemi di agpakada akon. Iti birthday nga kaopisina ak Manong Nemi iti dayta nga panakaangay ti birthday party na. Medyo minumakmet. Ngem kayak ba tag-drive Manong Nemi? Hoy. Nag-drive ak manin po iti balay ti kaopisina ak nga nag-birthday eging ga hindi adangatan 30 minutos sen nga agba-drive back. Bagaman Manong Nemi, tabigla matlatang nga nagsardeng ti under ti kotsek. Nga nairana Manong Nemi iti awan silaw, awan kabalbalayan. Oh my. No kaano pa nga, agbulok ti kotsek, nabayagbad kami na nga saan ko nga napangkin in panitatalyer nga pinacheck up. Inulit-ulit kong inandar Manong Nemi madi. Numuna ta mamano taglabas galugan. Nuwapigid di nga medyo tinagnaak, kahit ko lang ti makadanon nga dangos sa jebalay. Nang shortcut manong. Ay apo. Kahit ko ti makadanon sa jebalay nga insiya alisto, nang shortcut kastoy pati ng pasama. Nabilitan Manong Nemi nga dinis sa agak ti kodsek, mabutbutay nga. Kaya magtultuloy at nga nakasilang ti kotsek Manong Nemi tapno nalawag. Inadas ko nga napan kinuting-ting Manong Nemi di bateryana. Numuna tawang purus na halids ko may panggap ti kastoy. Nabayaga ko nga ta kotsena, nabayaga ko nga agdra-drive Manong Nemi. Kaya may talaga mapasamak kanyak ti kastoy. Medyo naturad dakmat kaya di ata nakainumak.
Manong Nemi balasa nga pailaeng duwan nga tawin nga mga opisina kalpasan nga naggraduara kay di college. Tusuak ngamin no maminsan. Taydag pakadak kada papa kini mama nga maki-birthdayak. Ape nga no Jack itugot kas driver ko ni ading ko nga John. Ken ba naka-driver ken bodyguard ko. Jack madnarnarwa manong Nemi nga takad kaduak. No da pa na. Darwamak ngten ngagmay-may sa. Natangken kano ti ulo. Tasahanak kano nga maisuro. Manong Nemi adak idideta nga kanito nga mangkut-kuting-ting di makina ti kotsek edi bangag ko tita paggaak. Manong Nemi kun paggaak ti kasla demonyo nga da iti dikuda. Ha? Mga tol, kailan nyo kan laing di swerte niya? Nakabimbintas nga babae. Dakil di pamatik nga virgin palaisuna. Nakamayat nga pagsusublatan kayo. Manong Nemi, nabartek da, wano nakasyabuda, taluda, ikarigatak nga tamit ti makilaban. Kamuta damat basit amok Manong Nemi may panggap iti martial arts. Tapos at data ti kinababae pangsalaknib self-defense kunada. Imatrasak ididarupendak Manong Nemi pinalawlawan da. Pinadas ko ti nagikis ka nagpaarayan. Idi dumarup ti may sagadakwa da Manong Nemi pinasabtak ti kugtar na tulid. Ngimsaan ko na si putan ti adda ti likodak ket ginamatanak. Ingkarigatak tinagulagol ket sinikil-sikil ko gimadi. Tinengel da kon Manong Nemi. Taludan nga mang tingtengel ka niya. Mo na tagat sanger da Manong Nemi kat sigarilyo. Pinatas ko manin tinagikis ni minaput da Manong Nemi tingiwat ko. Po nagrugit nga nagkersang tingi. Dakulap nga nangapot itingiwat ko. Bagkatan da kon Manong Nemi nga dya ka mo sa dinno ti pangipananda ka niya. E dia bigla nga da nagsardeng nga motorsiklo iti asadeg motorsiklo amok ti andar na ta naganit itpay Manong Nemi nga nagikis ti guma. Ha! Ay kadwa. Adamayat kag baling nga hero. may sawad nga road. Tingnan nyo. Tawari sa klatipak ng mo ito detoy. Ana, di ka makibiyang. Nasibutak Manong Nemi, ti mangisalakan kanya, iti flying kick, ket plinaying kick natin ang darup kang kuwana ket nato. Yung karigatak manin Manong Nemi, tinaggulagol. Tapno may batandak na kiti duwa. Inibatandak ti maysa Manong Nemi, tapno may kastak, darupan na ti bang tulong kanya. Nasibutak manin Manong Nemi, ti panagdinanog, panagkinogtarda, naabak manin ti kontrabida. Insikil kumat Manong Nemi iti mang tengtengil kanyak ket nakalusutak. Ti marayak ni badayo. Binuyak Manong Nemi nakasano ngalinugubonda. Iti mangisalakan kanyak dagiti talo. Ngem sanda kinabailante may samanong tanalaing medgayam. Nagtungpalan na nagtartaraydan Manong Nemi. Diyos ko. Ay manak. Naisalakan akon. Kinunak Manong Nemi kat idi ta umasadag kanyak tinang isalakan kanyak. Nagkiktuta. Isunod na din na swerte. Apay kindi nga disyak ko ma. Nagpintas ka. Kakikait mong sawan. Pinarmag mo lang dagiti talo tapno sikati mangrames kanyak. Sa sino ko nga amin ti saan gagtarigagay. Abay kami nga may mensahe, ha? Miss Beautiful. Atis ka, nabartag ka. Nakainumak lang. Yung nabartag ka kumasaan ako nga nakapag-drive. Kansanggun nga kinabailan pa nga pinarmag na ginital, no? Kumayan, kung nananakit, ginamata ng tibak, gura ka. Way kan, taglogan ka ni Tikot Sem. Tagawid kan.
Apay kayo mo't maramas. Jak amo tagramas. Kanja kaya tagagramas. Nakis dahil ta. Malaksid no ipahay mo. Voluntaryo ti bagim. Apay ko mangipay ko king katibagik. Dada boyfriend mo. Awampay. Di awampay boyfriend mo. Ng madasawam. Awampay asawak. Nagan mo. Shirley. Kanagyaman at. Siyang ni Daniel. Nagsak. Naloko ak. Loko-loko ak. Barambado ak. Buhong ti ulo ak. Kaya madaman pa sa ti puso ka na imbang. Kaya amok man ti mga isalakan ti pada ka tao. Doada iti baggan. Thank you king ka Daniel. Okay. You're welcome. Sige. Ang agandar ti kotsek eh. Iso ka nabulukan. Ay nangatang rodo ni batim latan dito eh. Ay ilubon ka. Lumubon ka kunak kuma. Ilubon ka. Di ba kung kanyang sudinot yan ti balayo. Mga nadamang karnat kotsek. Di agsubliak to tabandayak. Pamarak to kita ano ba yan? Unang mabilang ta kita. Damat amo ka, damat knowledge ko. Ito rin no loko-loko ak. Padasa ka kinaan at depresya. Kinita na ngagpaiso manong naming na macho, na tayag, na gwapo. Yung loko-loko ka no, barumbado, buong ti ulo. Wala sa man nga start. Shirley? Sige. Mayatin. Nalingag gaya niya. Okay. Kamusta nga rin? Malin nga mamon sa cellphone number mo? Sige. Para ka tayo panbukta. Danto tawagan ka no, awan mauburak. Kahit ko tipagtripan nga kasasalita. Ha? So dito number ko 0917. Okay? Padasag man nga i-dial no ring. Nag-ring. Dahil tama ti number ko, Shirley. Sige. Nag-resback na ginitalo. Adong kakaduhanan. Paganda, pataraya mo. Patarayak matitibot rin si Klok. Narigatan. Mga nusyakti. Agbalingan nakakaasi. Pinatry ko nga pa sumanong name iti code secret si Maruno Isuna. Imabay manong name imbabak ti tawa ti yakotse. Okay. Ganan ka. Agpalaudak ka na yan ta crossing. Diretso akpay. Okay. Ingat. Sabat kang ka Daniel. Thank you. Kasla na ipinta iti booking ko ti pagkabuklan ni Daniel Manong. Naka-jacket, nakamaong, malalaki nga talaga, tanaparmek na nagritalo. Ngayon loko-loko ka no, barumbado, buong ti ulo. Nainlabag ka di. Tikas kan kuha na Manong Nemi. Adautang ko na yung baga na aking kuha na. Gabukada, utang ko na yung baga nakin. Ken gabuta talaga, iti pa nang isalakan na kanya, ken nata-ermet nga lalaki. Isukat di, iti talaga na magpitik ti pusok. Agayata kon. Agayata kon Manong Nemi, kat kaslasan nga may sina at talaga iti sirmatak, ti bakamukla ni Daniel. Saan ko rin istorya, kada papakin ni mama, kastamat ang kinidjun nga kamsat ko Manong Nemi tinapasama. Rantak Manong Nemi mapanto pakita, ti kotsek, iti talyer, oray ta bakasyon, iti kabigatan na, ta Saturday. Sana ba't na makaturog Manong Nemi? Panak pa'y nagdigos. Sa akon nga binasa ti buok ko. Nakarwato kon ti pagturog ko, Manong Nemi maturog ako, kinintak ti oras. 15 minutes to 1. Tingnan tirabi.
Idi agring ti cellphone ko, manong nemi. Tinag-miss call kanya kitay. Kaya sumit lang tagriring. Ni Daniel? Sinong batak? Hello? Shirley? Daniel. Nakadanon kan? Nakadanon akon. Nakadi ko sakpahin. Maturog ako man. Nakadisturbo ako nosta. Hama. Sige ngay. Nakadanon ako paten. Sino kadwam? Kaduwak. Ang may mensahe dito silid ko. Dududwa ka malaki ni nanang ko. Ni nanang ko, inororay na. Maturog kang tulatan. Adamat tulbag kanyak ko na. Yung makastareta nga bakit? Sa nga maturog, aging ka, hindi nakapasangpet. Mamano ti inakas na. Dududwa kayo? Itatang mo. Awan tinapuutak nga ama. Ilang nanang. Nanang, di kahit nga sawin. Napanglaw kami. Magda, yung karigatan ni nanang ko, nakagatang ti motorsiklo. Tano, saan nga gumatang? Talagang mangguluwa. Yan nga pagsapulan ni nanang mo. Ada sari-sari store na. Kanay sariping dito balay. Apay nga di mo na riingan nga damam. Siganti istorya ti inak. Nalayos, aday didakkel nga layos dito yun. Maradaga ka no palang hindi. Dimteng data nga layos. Nalayos ti balay mi. Yung kabildak ka no ti palanggana. Nakapalanggana nga aglangoy ilangoy paigid mapaniti takdang gabutan nagulpe ka no ti layos rabii dakkel nga dagos ti danong napres sama ti istoryada naibatal na ka no ni nanang kakaalis to nga nayano dak ni tatang ka no met kasta one ka no met ti panangkamat na kanya ka naglangoy naalaw na. Pwede ka no maipaigid na nga maala ni nanang di palanggana nga nagganak. Nayanod ka no mat ni tatang. Inkarigatan naklaan ka no ti amak kinsalakan. Natay ni tatang ko ti panangisalakan na kanya. Wow. Nagladingat mo na napasamak. So, nandiyak, narik na, ti pamadig ti may sangama. Diyan mo. Dinungdung mo nakmat ti inak. Dinisiplin na nakmat. Ngayon, diyan mo no, asinat imalalak. Amadadyak pulos na ipasnek hindi na nagbasa. Apilitan na klang nagraduar iti elementarya. Dahil sungsungak iti barkada. Naadigak iti computer. Ay matlis, yung karigatak matlayang tinakapagturpos ti high school. Dahil ka dito ko na nga rason no ape nga buong ti ulo, buong ka ti ulo. Barumbado, loko-loko. Kaya ganayon na kamaki. Makiramramang karikiti gulo. Pasanay sumure ka kiti pagbaludan, yung tinakbat baybayaan ni nanang, piyansaan na. Nagkakahasing nga rin ni nanang mo no kasta.
Aganos nakaanak itikas kanya. Natangkan ti ulong. Di mo amo ti dumgayag tinasyahan kasta ka di. Parang ganun. Isunod ti kayat ko. Isunod ti ragsak ko. Na talaga yung patpatignak ni nanang ko. Abay nga di na arami din ti amin. Napakaragsakak. Kaya mo na tagawid akpay. At ang nadyak agawid, di ba't makaturo, madandanagan, tawag na tawag, diyak mo sungsung-batan. Di ka lamang siyanin iti inam. Good night na. Awan trabaho. Adama tinanan ko mga biyag kanya. Kamangtad ka ka sa pula. Aganar mo ti tiyanggi na. Basta rin naktulungan nga glako pambarak mangkaot di ka. Doon mga laki di kwarta. Nakalukloko kayam, Daniel. Siguro awang girlfriend mo. Sabi ko ng mga girlfriend ko. Adang arudmaya tikas kang ka. Babae tumasdig ka niya. Sana ka seryoso ka na kwada. Na iparamanda, akit apagit nga siya karamanan. Grasya gayam. Awan turong tibiyag mo no kasta. Baga pagbawaw biyam to, tikas to yung raramidem, Daniel. Sampay na lado ti amin, tapno, baliwam ti turong tibiyag mo. Naka-oma dahil tangi magbagam. Dastat kang kanayon nga magbaga dinaanan ko. Sa kasumublat. Maka-oma dahil kita nga sermon. Sige na. Good night na. Ano nga good night? Parbangonan. Ay, ano nga good morning? Sige na. Daniel. Balbaliw ka. Bye. Adadang sana kun nga makaturog manong nami. Kasalamang mangeg ko titimek ni Daniel. Diya katawa na. Kasala makapasurun nga katawa. Yung kasala isumat ti umawang-awang. Nadautan ko na yung baga na aking magkagwana. Nanuawan ni Suna, anya gataitan din na pasamak kanyak, natayak ko man. Kalpasang nga nagsisinublatan da ka rin namus, lagi di talo. Daniel, tulungan ka ng balbaliw. Siyak, di mamagbalbaliw kay ka. Kabigatan na manong naimi na bangko impante kotsek iti talier. Pangaldaw, sa dinungan na pangaldaw, kakawid at nata. Nagring ti cellphone ko, ni mama. Oh, may kamangaldaw dito, Shirley? Anin ma? Apa manin? Gaputa Sabado, agbalog ka manin. Amo, kasla si katilalaking anak may kinipapang mo. Nihating mo nga John, iso kumat loko-loko na balog, iso kumat problema mi. Ngayon sikat nagbaling ang problema mi. Nawang bagdanagan nyo kanyak mama, kabaylak tibagi korek may misaak, didak pa kadanagan. Wanang amda kami kinipapangmot, mandanagan, tada kami dinagan na kanya kayan ka. O, manda ka sa mapasama kanya ka. Ada ka dinda ka sa napasama kanya. O, sige. Didak pagadahan, mama. Adan trabaho. Gamot adan trabaho. Kaya mo nga siksika. Ngawan ti bibiyang may kang kakasta. Mata kasta, mama. Kaslag man na ubing pa lang ang basit namin nga ikekeryo. Wala. Sige. Na di mo kayo tiya. Mabiyangan. Baka mo ka. Malbaliw nga nag-ring ti cellphone ko manong name ni Daniel. Hello, Daniel? Hi. Kumusta? Gustoy, sika. Anda ka dawalayo? Saan ang payari mo? Ang hawawis dagdag di barkadak. Inom man ha? Di ka lamang siyang kininanang mo. Batasam kumawat nga tulungan.
tulungan magtagibalay. Tulungan mo dita, anyaman kita aramidin na balay. Kung saan kita sikat ng bantay ti store, tapno makapag kuri-kuri. Jack, narawang para kita. Basta makariing ako, ko nagtramos, kape, patemplak pa, kape kaninana. Mga nagdigos, kape, mga anak, nagpaidasarak ti kanak. Makasubuan na kapay, ilinto ta, lakay kan. Lakay kan, abay asawa na kon. Nataingan ka, madilat ta, barukan. Ini-spoiled na eh. Saan nga tawit nga kamako ng spoiled data? Then naki mo, di ka lang masya kang kuha na. Babalik ka din sa angis pagsarita, da? Oh. Sorry. May timawag ka. Ayan mo. Ipang kuretikot sa kitalyer. Awang nga rin mo kapapanan. Ibagam na sa din, ayan mo. Oray na. Ha? Papanan ta? Ako lubundan ti motorsiklo. Oray ta Sabado, ang trabaho, di ba? Diag joyride ta. No kayat mo? In the beach. Kayat ka? Api nga, awisan na. Kasi lang nila date data na. Di mo kahit nga date ka? Tada ka din relasyon da. Di ka dilangan da relasyon natin date. Ano yung matibalik na ka niya? Allah. Kailangan mo ka din niya at marik na ka. Daniel, I love you, Shirley. Nakalaklakan yung bagat ikasta. Mamati ka din ng ibagak na si kapay lang, di babae ng ibagak na I love you. Posible ha? Imposible. Naman. At ang kita'y babae nga mako na nga nakirelasyon ka niya. Gamiso na lang ti mga ibilang nga nobyo dak. Pag-ayaman di kini babae kasta, no? Isuda bang ayam kanya, kabuta, isuda mo timang isina kanya, kata, mo ito maumada, ta sana kag seryoso kada kwada. Isina da kon. Yung panagkunak. Doyatan nakman. Siksikan tulangan ti babae ti biyag ko. Daniel, mamati ka ko ma. Tanam naman kung nga may karika kaniya. Mangop opisina ak. Nagraduarak ti college, si kangay. Awan trabaho, siya at trabaho. Kapag ito na jak may karikan ka, kasta? Ibagam din mo. Taumaya ka sigod. Tabaliwan tanto magsaritaan dati may panggapti, may ikariunan na. Mabaling ko kumawit nga liklikan manunay ni Daniel o eman yan ta nakapagpagkas tiputik ti puso. Ikis na ni Daniel manunay mi. Kandi panggap ko nga kahit ko ang tulungan ni Suna tapno agbalbaliw. Ken gabot ti karik nga siyak ti mamagbalbaliw ken kuana. Tati ayat ket mamagbalbaliw na ta sinuman nga tao. Yung bagaktayan ko manunay mi. Nagkalubon kami, kat siyempre, gapota, limubunak na arakop ko isuna. Slide apay lang ang damok manong nemit yung marakop, ti may isang lalaki. Gapota kapilitan na kumpetak keng kuhana kita, napaarakop pa. Limagas kami ngayon muna manong nemit yung grocery, gimatang kami kada-kada sa pulan ni. Siyempre, nagkasustawang ka no kwartana. Di ka lang pinagkasolina na. Tinted ni nanang na. Imbaga naman ang naming nga gumatang ak iti arak.
Gimatang akmet. Sigarilyo. No, sana sigarilyo. Very good. Sige. Nabang kami manong nemi, ti ruang ti syudad, si Mapol kami ti Kasidgan nga beach resort. Saan kami nga nagpili, asin nun ti Kasidgan, isun tinapanami manong. Napindas met. Iti shed, nga asidag, mismo, iti danom, manong nemi, nalinak ti baybay. Nagmahitag digos. Nakaituod ka nga rin pagdigos mo? Kimata nga kitay. Wow. Nakasaysayan ka kumano naramas ka. Idirabi, nga natay ka kumaitan. When nga rod, nakasuswerte akmat. Tas yak tinakaisalagan kayo ka. Abot apat check. Magunod kong tulakid di, iti kinapintas mo. Shirley. Saan ka nga maikari, Daniel? Anya kahit mo nga ramidak, tapan maikariyak. Wow, it's a good question. Agsingsingpat ka? Sa mo ikanti konsumisyon ni nanang mo? Tulungan misuna? Ken, ituloy mo tagbasa. Jack mayulot tagbasa oran at ararabidek. Sumurik kahit trabaho. Anong araw ti trabaho? Isa po lang ka ti trabaho. Anong klase ka trabaho? Basta, sa ti mga mo. Basta ikarim. Nagbalbalyo ka. Si kamidlat nagkunangan, loko-loko ka, buong ti ulo ka, barumbado ka. Saan kanton ngagbalingan na loko? Waramidam na ita. May karik ka kanya. Sige. Ikarik ka ni sa patak. Aramidak. Basta. On na tayo. Uy, saan nakaruko ba na sa... Anong harap yung brato dito shed? Ngayon upaan ta. Nasaan ta nga? Agin narako pa ka story. Daniel, amay nakalalis to. E di lang rabihan nagamamuta. Ita, ararakupan na ko. Agin inarakuptan ko nam. Gamato mararakop kami, di ba? Nagabangbanglo ka. Nagabimbindas ka, Shirley. Nagasuswerte ak. Uy, Daniel. Damok unay manunemi ti makinarakop ken makianinagek iti lalaki. Garagrag uti kaungak manunemi gabuti ragsak nga marikriknat. Kastoy gayam ti adaya yaten na. Kastoy gayam ti adda mangay ayat ken kuana. Kastoy gayam ti agin inayat na kunak tinakam ko. Nakaalis to manunemi ni Daniel. Nakaw. Agkarawa pa yan. Daniel, no. Gurkat. Sikamat. Nagtutur ka. I love you. I love you too. Basta dyan ka rin, ha? Nagsingsingpad ka. Idjamon ti barkada. Okay. Nagyaman at nungas ta. Amom, idarabi pinampanungot ko. Ingkari kidibagik na siyak ti mamagbalbaliw kan ka. Tuy ayat ko, di magbalbaliw kan ka. Nagyamanak matadintag ka di biyak ko. Kat sabi ko ma, tama magbalbaliw mo ti biyak ko. Nagdigusak ba nung name nagdigos kam nga dua, naloko at talaga ni Daniel. Gaboy ti dayta nga aldaw manong name. Kalpasan nga nakainom kami, ken nakainom maket ni. Tegunada no adda arak adda balak. Iti napanan mi manong name nga beach resort ket adda hotel. Idilpas kami nga nangan, nag-check-in kami manong name ket dituyen. Ngayon sagod ko, ngayon paay ko ti amin ko kini Daniel.
nga nakatuknuak met iti namin adu nga gundaway manong nemi ti langit ako nada. Masansan idin manong nemi kastoy tiraramiden mi. Kahit kalpasan ti talo nga bulan manong nemi sa anak metan ng madatngan. Ada nagpitpitik iti saklot ko. Yung pagkamukadakos da ito kini Daniel. Tinawagak iti da ita nga malim. Hello, sweetheart. Nagkatawag ka. Mamartek ka? Ay, nakaskas daw ka yung nabartek ka? Sa anak mo, orin nagkuyog ta. Aginuwag ta nga doon, di ba? Saan ka mo pa nga, inikat ti anak. Ti barkada nga eh. Ako magganas kong uminom, naawan ti kadwa. Kunak mo na nagbalbaliw kan. Hanggang may matang mong gulgulo. Nga di mo na mo nga tulungan ni nanang mo? Matigas ka nga tulong ko kayo ko na. Ay nakatawag ka man, ha? You miss me again? Kunak mo na nagbalbaliw kan. Sige, awit, sweetheart. Ano yung baga mo talaga? Kahit kung ipakamukin ka, nga positive resulta ti parang gimatak ti pregnancy test kat masikugak, jak nadatngan. Italo nga bulan di tayo jak nadatngan. Kahit nga sawan, hindi at na pasama ka data, nakahala akon. Ito nga katawa mo. Ano klase katawa nita? Katawa ti waragsakan mo, katawa ti nakasusuron ka man, Daniel. May sakton nga ama. Uwi na. Kaya na nga rin, problema. Siyempre, kasar na. Di ka man nagkatawa kasta. Ano ka rin magkasar ko ka? Doon mga takilinalang ko? Awan mo ito na. Baka na kahit mo kasar kiting grande. Simbaan. Nga doon na kiti gastos, magastos. Baka si ako na taggastos. Kababay mo, sweetheart. Yuri tayo lang matanga. Ida kami, nirekomendo ko kayong ka pagtrabahoan, di mo matkayat. Yung karim nagbalbaliw ka. Tila babawi nga, agbabawi ka. Nga nangayat ka niya, agbabawi ka nga nagpaitibagim ka niya. Tinamo kami na agbalbaliw ka. Hindi, agsinadan, no, sa kayat mo. Itapay tandan, andan, masikugat. Na naman nga tano, iyam amuna ka nagiti parents mo. Namayam nga kayat da. Si kamit lang nagkuna kanya, kasana ka may kari. Ngaming karim, agbalbaliw ka. Sorry, ano. Diyak man mabalbaliwan, di ba? Umain, maglangsang kami na manggulgulo. Paliwan na ito nagsarita. Ito mo saan ka nakainom. Sige, bye. Nadlaw da papa kini mama manong name nga da problema. Ni mama tinakisarita kanya. Makalawas ita na at madlaw mi kastoy ka iha. Takkel di pamatik nga da problema. Ma. No ibilang na kami pailang nga naganak kini papang mo. Ibagam na niya ti problema. Datang kami timandi ang ugalim kanya. Datang kami timandi ang ugalim eh. So, ori di pa lang dati high school. Kasi lakay kahit mo baling independent. Pero nakaroon nga, kasi sikat ti lalaki nga anak pi. Sikat ti natuso. Sikat ti, basta sikat ti, kasi lasam mo nga,
Di ba ko, kahit ko asawan. Kasi awan ti pangibilangam ka na kami nga nagana. Sama na kasta mama. Ako matagbaling ang problema kidi. Iso nga umitiras ka ng yuman ko ka na kayo. Yung mata problema mita. Dakal ti problema ko mama. Sabi nga di mo ibaga ka na kami. Nangruna kanyak nga siya. Ti inam. Masikugak. Kahit na masigug ka. Ada ka di problema? Ngayon, mama. Abi kami nimpahin mo, tiba Kim? Nga di ka pa nagkasal, masisumandeta. Ada ka di madlangin boyfriend mo? And then, 3 months ago. Manong ang bulan ng sikog mo? 3 months. Abag sungbat mo? Na Genobium, impahay mo tibagim? Ngayon ba naman ti utek mo? Ha? Nakadalis tuloy kiti pasamak mama. Ganang mo ka din ti boyfriend mo na masigog ka? Amunan. Awan pagdaking ka, awan di panggap na ang mangikasar kang kakasta, data ka dito problema? Awan di pangikasar na kanyak. Kabuta. Awan trabaho na. Oh my God! Nakinubyo ka, nakirelasyon ka, ti awan trabaho na? Anat ka mo soon? Standby? Standby? Tambay? Saan lang standby? Loko-loko pa eh. Barombado, buong tiolo. Naluko. Nakurapay pa eh, sigurado reta. Dududuada nga gina, sari-sari store, ti pagtaudan ti pagbiagda. Di na may ulot agbasa. Makibarbarkada. Shirley, nagamanam ti utek mo. Professional ka. Nakaadal ka nga awan susurom. Di mamamay. Abi nga di mo inasarte utek mo. Abi nga pinadiban ka tapusom. Minamuo yung tipanagayat mo yung tinadya nga lalaki. Amo nga awan ti masakbayam kang kuana. Nagpasikog ka pa'y. Ma, amok nga dito kayat isuna. Alaga di mi kayat. Makiasawa ka tikas kang kuana. Ano mamon yung papanguda ito, ama ng matangran na ka. Ano yung tasawan na kita tao? Hapo ko na yung matin, Shirley. Imbes ko mga ni John, nga laking anak ning kinipapangyo, iti mangtid pa kay babainan, si kamat tayo gunakon. Sikat ita. Handak matulungan ti problema? Awan ti may tulong mi ka. Dahito yan ti pangipakitaam nga talagang nga kabailam, nga warorib, awan bibiyang mi. Kaslaya pagbaga, lasid dandak. Sama na kasta, no kayat mong ilaksid, di bagim ka na kami. It's up to you. Basta awan bibiyang mi ka, no anyaman ti planom, iti sikog mo, no aganak kaabalasang, napimpinas nga rudin no awang ka ditoy no aganak kan tumitla balasang. Bagawanan dak mama. Nakaarami dak tibidtot. Bayan nyo, tasulwak ditoy. Sulwak. Gabata siyak takin naramid. Bukutak tamin. Kinanak ba nung nemi kalpasan na rinugyak nimpake di kita rawatek. Awan ti mapapanaw keng ka. Ngem pumanawak mama. Tadya kahit nga adak dito nga mamuan ni papa ti kasasad ko.
Diya kaya't nga madangranak kat Margaret ti si Kuko. Ore mamon ng tulayan. Ngawa anak ko dito eh. Papanam ganun. Kumitak ti pagkasara mga. Sadya kami ngagnaed kini Daniel. Sana ka narigatan nga nagsapol manong name ti apartment. Noan yaman ti korang na nasken nga pataudek. Tinawagak manong name ni Daniel. Hello, sweetheart. Saan ka nga nabartek? Haan? Adak dito'y balay? Madibagbagi? Kasano nga nga dibagbagim? Napdoon ti alkohol dibagim? Sapoy. At ilang orod ni nanangan, makangkangagak, kadagiti makaumang sermon. Sada ka nga mainayon ng mga sermon kanya. Daniel, dumungin ka. Naamuhanin na kiti parents ko ti amin. Kat siya kung tinagboluntaryo ang pimanaw dya sidong da. Nakasara kak ti apartment. Umay ka dito tulungan na. Ha? Dito tangag na yan. Dito tangag na. Dito to planuan no kasunod pa ng kasarta. Kung ang palano, dinakon kayat. Gabot na na tungpal ti karik ang balbaliw. Hambay na nato ti amin tap na ituloy ko ti magbalbaliw kang ka. Barbaring magbalbaliw ka doon, may rumwarton ti anak ta. Aglibin da? Wan. Tapno ada kasukat ni nanang nga mang sermon kanya. Panawak ni nanang kat umayak kang ka. Kat siyempre, siya ka sumubulat amang sermon kanya. Oh my God. Ito na nga masumarding ti mangig ko sa sermon. Huwag gaya mo yan. Mapanawam ni nanang mo. Baka no, di na kayat nga may sinakyan ka. Okay. Kasto ka rin terminid ta. Nadakad na pala iyo. Siyak to may ditang. Kasaritak ni nanang mo. Iyam amunak kini nanang mo. Ibagamlahan sa dinutayan nyo, tumayak. Kinunak manong naimigat imbagana. Gagangilay nga balay manong naimi kinagsardangan ti kotsek nga da sari-sari store. Ngayon bagana nga isot store ni nanang na. Silvia's sari-sari store. Silvia kano tinagan ni nanang na. Di ba sa kiti kotse manong naimi apagisumot arimuar ni Daniel iti balay nga nakashort ang nakasando. Ay, sweetheart. Binisito naktilo ko. Nakadutao. Kanaon niyo ko mabibiyagdan no. Bakit naman ti panang bisito ken ka? Baka kung nagad apo, nagsorte mo ni Daniel. Nagpintas na sinubya na kanada. Abi nga ta kinayat na ni Daniel kan amon adi na nga taammo nga barumbado, loko-loko, tarantado. Oy ka, ada ni nanang iti tiyanggi. Dito pagnanta, dito tiridot tiyanggi. Awag iso manong name nga alpas, tibakit, ngalinakwan, gubat gatang. Nang, ni Shirley, tagbalintong ang manugang iyo. Agmano akman kata kayo nanang. Kinitanak manong name, tinapaot, tibakit. Nakutong, nga narapis, tibakit manong name. Kaslalangan na ti marmarnik iti konsumisyon. Nakapimpinas ka, balasan ko. Agbagay kami, nanang, di ba? Agbagay kayo, nasingpit ka kumanak. Among ka nga nalukot ti anak ko? Nagan mo? Shirley, nanang. Among ka nga naluko?
Imbaga na, anak na ngayat ang kengkwana. Nanang, awan niya rin ang suludsod. Baka no, adda kayat mo ubrain dito nagdibalay. Tapos no makapagsalita ka nga duduwang at mamangag. O sige. Kunayo di. Una da kam ti mapani ti uneng. Kasi katagbanday di tiyanggi. Janel. Si kakagpiso tagbanday. Si kataglako. Ngayon saan kaktaktakaw ha. Kung katalak di kwarta ka ha. Hindi na lang. Pagsuplik. Dadalang barya. Tibatik. Daniel, mo na ngamin nga man nanakaw ka. Saan na ka man nanakaw? Ti pakadak mo to ka. Mangalak ti kwarta ko nakno ka. Ala sige. Dagi ti barya lang ti bati yun sa pagsuplik. Manong nemi iti salas tinaganan mi. Mabiglaan na ka. Bagisunay. Adalinuto ka merienda. Anak kahit mo soft drinks, wano juice. Juice lahat na nana. Sige, mabila nga ron. Suman, manong namin, dasar na, magustuhak. Aramid jo, nagluto kayo, lalinutok, tagimatang kami didika di kalmahan, di naman ang naggrocery. Magustuhan ni Daniel. Hagdam trabaho ka? Mga opisina at nasurukan nga doon atawan. Anong nakita mo iti anak ko? Umuna-unay nanang, insalakan na kiti panakaramas ko kuma. Sa nga gabot insalakan na kat day tamatin tinakain labak kang kuwana. Ngayon talaga na inlabak ang dakos. No pa yung baga nga mismo dagos nga isuna kat loko-loko. At nakainom idi, insalakan na, nagkapukan iti barkada. Inanukot na mismo. Amin. Na, agum konsumisyon kay kadi may panggap kang kuhana. Iba't patig ko unay ni Daniel. No mampay sisyak tinang padakkel kang kuhana. Gabuta, na istorya na kadikan ka, no kasangano nga natay ti amanan. Uwen, inalaw na kano, edita dadakkel nga layos. Nga istorya ti puon tinakatayan ti asawa ya. Uwen, awan idin, ti ganas kong nagbihag, tawanin ti asawa, ngam gabuta, adda ni Daniel. Tinagibik, tiniripatok, dinungdungo. Impaay ko, tisusto nga pamateg. Iti may nga ina. Sa anak mo nga nagkurkurang, tukunak, hindi pa nang disiplina kang kuwala. Yan siya ka mo. Tayo diagda, agbasbasa ni elementarya, nabaybayan ti panagbasa, nagapot ti computer. Naadik isunan ti computer. E di adan ti high school, barkada, tinaka-adikan kang kuwan. Nakaado, nga buong ti ulo, sakit ti ulo, tinararamid na. Ngayon may karigatak lata, ngayon pateg, uri na ti sari turlaeng, ti babataudan, ti pagbiyak mi. Amin na kayat na, impahay ko. Ori din na namnamain nga kabaylak nga ipaay. In-spoiled yung arod no kasta. Hamat naman ko na nga dahit ang spoiled. Binabaot yo. Diyak kaya tabautin. Di ba nang bahot iti ubing kat panang isuros ang kadinanang? Diyak ka mo no apeng ang diyak binaot. Kinasaritak tinakasaysay at lata. Saan yung inong ungtan? Pasarimat ungtak. Ngayon kasi nga ungtak.
tumangsit. Lumayat pa layatan na. Dinangnan na kay ka din. Iawawak lang ang dangran na. Nangarunan na kosta, nga sumangpet nga nabartek. Nukasta nga sermunak, bugkawan na, layatan na. Nakalukloko. Nanang, hindi pa nagamamumik, hindi pa nang isalakan ni Daniel kanyak na inlabak ang dakos. Galing-galing ti bagi, nga siya ti mamagbalbaliw kang kuhana. Nasaan nyo man na kinabailan nga binalbaliwan ti biyag na. Baka siya tinaramat ni Apo Diyos at nung mamagbalbaliw ko isuna. Nagasagana ka kadi. Ngagbalin nga martir. Kasanong nusang ngagbalbaliw. Iba't patag ko isuna kat aramidag ti amin nanang. Nanang aro ti plano yo. Masikugak nanang. Ha? Handa ka pinapanaw dagiti naganak kanyak. Ngayon bagada nga sanda akayat ni Daniel. Iso nga siya ti voluntaryo api manaw. Ada naalak nga pagkasiraan mi kini Daniel. Alayim kanyak ti anak ko. Ipahanaw mo kanyak ti anak ko. Sabat nga rin mabaling nga dito iti pagyanan mi. Gabutan na ilet. Gabutan. Gagangay lang nga balay. Gabutan saan ka komportable. Dakit sumurot ka na kami nanang. Diyak kaya na mabaling nga. Diyak kaya na panahon dito nga balay. Kaya di sari-sari store ko. Amom no diyak makita ti anak ko. Madandanagan na. Madandanagan kayo at amo yung adda ti barkada. Ngayon no saan nyo makita ti anak ko, amo yung adda kanyak. Hangkay madanagan. Tada ka mawagbaga kayong kuhana. Diyak kaya't nga may sige na kanyak ni Daniel. Di, kanahin yung kayong umay sumarungkar. Iti apartment, tap na makita yo. O nasaan ka tawagan nyo? Ang urisan ko akayat. May suday tati kayat ni Daniel. Kat nawanti maramit ko. Tay ko nakon. Ipagpakayat na lang tati kayat na. Sa maysa. Irabeng na laon nga sumina kanya. Gabuta mga sawang rodin. Ala. Ipalubos ko, tiba nagdanayo? Tiba nagkasaryo? Kahit sapay ko Shirley anak. Tas si kaagpaiso, tiba magbalbaliw kini Daniel. Naglibid ngam nga rod manong nami kini Daniel. Ket gabutawan trabaho na manong nami. Agbati ka dito yung apartment. Tamapanak ang trabaho. Gabutawan trabaho. Siyak. Tiyada trabaho na siyak nagtrabaho. Alang nga rito brak dito. Di, trabahuan na mabali mga trabahuan. Ang damureng, ang kalabahan. Laba? Paglabaan nak? Saan nga dakas ti lalaki nga muna tag-istimar ito nagtibalay. Daniel, mabalin, dakkel ti pamatik nga kayat ni nanang mong isuro na ka kadag iti trabaho ti nagtibalay. Itilikodan nga lalaki kinataob. Saan ka di? Ngayon saan nga winaramid? Kahit kung aramid damit ha. Please. Aglaba ka. Agdalos ka. Agloto ka. Diyan ka mo dagloto. Isuro ka. Okay? Amin tumakasyon ng isuro ka.
Dito ka. Sagat na pamanawak, siyak ti rumwar, gabato siyak tagtrabaho. Trabaho kabayatan ba lang, mabaling ko tagtrabaho. Intun piton nga bulan ti anak ko, ti anak ta, suntun ti metra ng lib ko. Okay? Sige, pahala ka. Saan nga pimampanaw ito dahi nga lawas manunemi kahit nung hasta nga sumangpetak iti malam. Nakainom man ti loko. Hi, sweetheart. Nakainom kan? Agkote-kote ti bulbulungan. Sasapo. Kagurang mo minumak. Saka agong takasta ah. Aday baga kaya nga kagurak mo minum ka. Sige may kangan. Suruang kang gluto. Tandaan na ma. Oy, sweetheart. Tandaan na. Kagan. Kasto di mangi-prepare ito eh. Okay. Kumita ka. Na? Ngayon ka tinakban lamang siyat. Na yung tikas din, Diyos ko. Inanusak man. Alakit, hindi masusuruan mo ten agdalos. Nadamaten pakiranudan. Aglangit mo parang dalos na. Serbi na takil ti bagina. Samat laglangit na ito kami namangan. Salaglangit na ito no. Ada tirabaho ko mano. Agla pa. Katawan ng artibag bagina. Ay, niyakit din ayat under the saya. Sanggang under the saya. Para kitinulong mo data. Sakti mga opisina. Di sikat agtrabaho dito nagtibalay. Agdalos, aglaba, agluto. Makabulan na kastamano. Kasari may tumawag ni nanang manunemi kang kuwana. Yung sandang agpaut ng agsarita. Kapag ser-ser mo ng ngatamot at bakit, anak na. Daki man tagsarita ka natin, bakit? Hello, nanang. Hello, Shirley. Abi kasi dyan namin di panagsumbat ni Daniel ka na kayo. Ano ang di bagbagayo? Ibagbagag ang tulungan na ka. Kasurun na umuulit-ulit di kitang ibagbagag. Saan nyo ngamin ulit-ulitin no ka nanang? Noon niya tika pungtot nakagura ng aramiden nyo. Hani mararamiden. Tapay, di nakakadi ka pungtot. Saman, kapong pungtot nakbandaw ko angin. Amok matati ugali na. So noon niya digiti saan nakayat. Saan nyo mararamiden? Gabot at ikay kayat dalatan, timatungtong para kasta. Nanang, among pagdanagan nyo kayong kuhana, gabutan eh. Amunan ti tumulong. So nagtagtagibalay. Sa bagay, dandan ako nagbakasyon. Aglimanton ka bulan na ito tiyan ko. Ito na ako nang norte kasaryo. Ito na may pas nga iti anak ko. Sa kamtog kasar. Sabi ko mga rod na, may turong mo isuna. Ngayon kadagisi mo na sa runong nga aldaw manong nemi sumangpetak dito apartment nga nakaring-ring gorda. Daniel? Ay, sweetheart, dagina barkarak, umayrak din nanon dito. Kung nakadakwada nga saan nga mabaling nga panawak ti apartment, kabota sakti trabaho ti nagtibalay ko na. Natudyo akid as awak tubi ko na. So, may dadim man nun. Di pagdanaga, gagangang ilang, agino kita arasang ti sigarilyo, apay, adan sa, nangaramit ka kumati astray. Masarong ka? Kaguran nagdibar ka dak? Amo na kasta, disiplina lang kuma. Sa may sa, ada karuba tayo. Ito apartment. Makaguro dan ho. Naringguro kayo. Sino nag-grili ko ma? Lago na eh. Daniel, please. Saan kami nagagreklamo? Ibabay na karag di barkadak? Ano mo takasta? Ipakita mo ito surun mo. Sis. Hanin, sorry.
Sorry, ngayon no mabaling ko ma. Kita, saan nga ditoy? O sige, sakto dumanong ka na kuha na. No di mo kayat nga sudat dumanong ditoy. Italay nga makita mida. Pasensya ka mga tol. Okay lang bro. Maawatan mi sa live-in partner mo. Okay. Okay? Ibusan na nga rin ta kamin. Babayin kini ma'am. Manong nemi kaslasaan akong makaanos ko na. Nang naroon naman manong nemi kat saan manin nga matatao. Idi ta nagliba ko saan nga matatao. Adadan manong nemi nga adda isuna karigi di barakada na. Ano man ang tawagak ni nanang na. Shirley. Awa manin ni Daniel nanang. Kunam no, kunak man lon no kabailam nga iturong tibiyag na. Napanak na kamitan, no kasanot kinaluko na. Di mo ka di maanusan. Tulungan dak nanang. Tawagan niyo iso na. Ibaga yung agawin din dito. Aramidek. Ngimamok. Bugbog kawanak tumanin. Ngimaramidek anak. Sana ka mauma. Gabotanak ko isuna. Uri no adda ni sunay ti puter mo. Enan anusak manong nemi. Nokastan ngagpungtot sa anak ko nga gun-uni. Dinak magpagidya dinangran. No dadawatan na manong nemi. Uri kid-kidak pa lang. Uri saan ko mga kayat. Pilit ngitid ko. Tadyak lang arod kayat. Tiriri. Aging gadim tengen manong nemi di panang ipasngay ko ti anak ko. Ti anak mi. Lalaki manong. Idi makita ni Daniel, ti anak mi, Junior, kuna nga dagos. Do kahit ti Junior. Baka dadagdoon na luklukong sika. Basta Junior di kahit ko. Daniel Junior. Agbalbaliw ka kuman, Daniel. Ipagpagpum kumatadan anak ta. Idaadan anak mi, manong nemi, barbaring kunak. Ano iso da ito hindi talaga pagtalnaan na tibalay. Nagragragsak ti asawak manong nemi, ngawang ubang mga aywan no ka iti anak mi. Nangaroon na kastang umis-isem nga katkatawa ni Junior. Gusto gayam da anak na, sweetheart. Iso ko mati mamagbalbaliw ken ka. Ana, agsubli ak to pisina, agbati ka kay ni Junior. Sikat mangaywan ken kuan. Among matin ti templa, insurok ken ka, among mati mang padide. Isak mati mang digos ngumura ken kuan, asak bay mapanak to pisina. Among mati mang paturok, okay? Okay, sweetheart. Agkaduwa kami kini Junior kag malmadaw. Ha? Ano nga napatag kanyak ti barkada? Addan barkada ni Junior. Ini damo manong nemi. Ket awan ti problema. Gabot na sumang petak. Adda isuna. Nakaluto pa yan manong nemi. Ken na maasikaso na nga nasiya at ni Daniel ay ni Junior. Di makadakas manong nemi. Di manumot manan di kiti barkada na. Ket ni. Iti matmanan apartment manong nemi di pag-iinuman na. Daniel, apa di kiti barkada? Kunak manlanoan barkadam di itan. Ti barkada mo ket ti anak ta. Mabaybay am ti trabaho. Mabaybay am ti anak ta. Kamit sweetheart. Sa balian barkada nga dati sa balian ni June. Okay at mo, mangalat ti katudong. Tinalapsat tala ema. Hindi kahit mo suwan. Ang mga alat ti yaya nga sa nga nalapsat. Tapakibiyangam ti yaya.
Sweetheart, nagbalbaliw ka. Idiyaman ti barkado. Di nagibabay nga nagdi barkada. Bayam, tayo bak dito ni nanang. Ha? Kasanun di tiyanggi na? Nila ako na na. Kung isarana. At anong dito ni nanang. Kuha. Hindi libre ti pagyanan na. Libre ti kanan na. Sige. Kasaritam tong ordinanang mo. Kinasarita na manunay kat ko na nakaniyak si kakano ti pagkasarita. Tinawagak nga ron ti ina manunay ni Daniel. Nanang, anak. Di yung kahit kumay? Kahit ko. Kaya na po no na nabaig basita nga nakarikap ti Tiyangi. Tapay, nalugi kayon? Saan? Masaksakitak. Kabailan yung oras nga umay-aywanan ni Junior, ikarigata ka na. Panawak pa lang di balay. Taumahik dita. Tano, anya ti saan nga maobra ni Daniel, siya ti mga obra. O sige, umay ka nga nanang. Paala kayo? Han, bagam lang sa dinno. Tabasit biglang ti gamit ko nga. Alae. Iri sumangpet ni nanang manunay mi dito apartment. Nakigtotak. Nanang, adadamat man nga rin mapis kayo. Anat sakit yo. Awan, gagangay lang ti bumakat. No, anaman data nga sakit, baka makaakar. Saan nga makaakar? So, ang pagdanagam, takabaylak nga aywanan, asistiren ni Junior, ti Apukok. Balag doble akmat panen nga hagis ti Marti Ubing. Medyo natalnapat nga roden manong nemi ti panunod ko gabutawang pakadanagak kay di Junior. Na-estimar na asikaso nga talaga ti ina ni Daniel. Na manipod mo't idit at dan ni nanang manong nemi deta. Saan ko man nga makikita dagiti barkada ni Daniel ngem isot maman dumano ni Daniel. Dano sumangpitak dito balay manong nemi dagiti laing agapo. Ni nanang kini Junior ti adda. Nanang ni Daniel. Irimor pala iti bigbigat. Di kay kadimot la marigatan? Ibagay ti puno nanang. Siyempre do awan ni Daniel. Da kay tagdalos, da kay taglaba. Da kay ti sa kayang-kaya kanak. Narwamang kitirikat. Tinasken kat mabantay ti Apukok. Ken basta rin makita ti anak ko. Maguni ka lang ano sa inyo kabilan. Baka mabaybayan nyo tubing. Saan ko mabaybayan tubing? Napiapay ang tibagig ti baybayak. Basta saan ko mabaybayan ti Apukok. Takastoy ti panangasikasok idi kini Daniel. Adan nasuro ko makabulan manunay mi ni nanang idisidong mi idi tatumawag kaniyak ni Daniel. Hello Daniel? Ha? Shirley? Shirley? Daniel Abay? Shirley? Ninanang. Matayan ninanang ko. Anya? Abay na nano? Basol ko. Naidoron ko. Kapot ibungtot ko. Iyak ka mo ta. Sagay sa amin tayo di hangis na. Yung karigatan na palang yung baga. Di kayat na nga yung baga kaniyak. Siyang pa yung anay nga napukaw na tipuot na.
Nagpatulong nga kiti karumagan na itaray mi ti ospital. Asa si kasuan na alalawan na ti biyag na. Ti anak ta nga yan na. Matik, iti karubat ang apartment. Isuda pala na makamu itanak ta. Anak di ti ospital. Umay ka. Diyak kayat namatay ni anak ko. Diyak kayat namatay tinak. Diyak kayat namatay. Umay ka dito mga asim. Manong Nemi nabayagan. Iti panagdan nami kini Daniel ng italaing namak. Nangagkut sangit na. Italang agsangit. Ngayon na diadakon di ospital kahit inararakop na kakastaunay tanong-ong na. Diyak kayat namatay ni nanang. Diyak kayat namatay. Masinsidir to di konsensyak. Sinsidiranak to di konsensyak. Namatay suna. Hiyat ko kasulnitan di kita doon nagkurkurang aking kuwana. Agkararata kinapon Diyos. Urahin ta doktor nga mga asikaso kay kuwana. Ikarkararag ta nga maalaw da ko man tibiyag na. May spalda ko man inaanang mo. Diyak mong pakawan tibagi. Diyak mong pakawan tibagi. Namatay ni nanang. Diyak mong pakawan tibagi. May kastoy laingan ti bigla nga panakamiris mo ti ado nga bintot mo, Daniel. Inungtungunak ni nanang ko. Himbay na amin nakasapulak. Noon napaisan na ko mga maitin. Di na kinungungtan, di na binabaot. Dinungtungunak. Ilikutan nga sa anak na pundong anak. Alia? Sa anak ka nga pundong anak ni nanang mo? Iso tinaibagaan na sakbay. Kaslalagsatan di hangis. Ako nana, ingin karigatan ng imbaga. Iba't patag ka, Daniel. Idilikodan nga saan ka nga pudno nga anak. Ti istorya. Saan na ngayon pudno? Nakita na gayam isuda iti asawa na nga mayan anod nga da iti uneg ti palanggana. Kitgaputa. Kaya't dak nga isalakan ti asawa ni nanang. Impusta na tibiyag na may salakan naklang. Kan madaan laeng ti anak ni nanang apanawan na. Diyan mo tarita nga kinapudno, kimpudno na kanyak. Kadisod di kasla nakalawlawagan ti panunod ko. Apay nga nagbalinak nga naloko. Apay nga saan ko nga impatig ni nanang ko. Idinto tayong pahay naman ti amin kanyak. Ananablabas pa yung pudno nga ina. Isa nga diyak kaya't namatay ni nanang. Shirley. Diyak mapakawan ti biyag ko. Diyak mapakawan ti biyag. Namatay ni nanang. Idirumuarin ti doktor manong nini. Manipod iti emergency room. Doktor, kumusta? Daki ka diti anak ti pasyente. Isak ti anak na, doktor. Asawa kisuna. Naalaw min ti biyak na. Nispali ni Sona. Diyos ko, nagyaman kami, Lord. Ano kami sakit na, doktor? Nagangailangan di sakit na. Sakit ti nakaro nga. Ti maudad nga sakit. Kapag nakaro nga panagproblema na. Konsumisyon. Imbagta, naalaw tayo. Sa bulan lang ti panagpaot na ti ospital. Tapnog subliti. Nananayapig sana.
ken maobserbaran no anya digiti sakit nga daken kuha ng anas ken nga magasan. Kaya mawan ti pagdanagan nyo, si biyag na espalin suna. Inarakop na manong name ni Daniel itinairut ngagsangsangit lata. Saan ka nagsangit? Na espalin ni nanang. Yaman na. Nagbabawi ka lang itinaramit ko. Ngam sampay na ladaw ti pa nagbabawi. Maatir pala hindi kinibidot, Daniel. Kadamok, nga da ito yung ti pangrugyan, hindi pa nagbalbali mo. Kat sabi ko, ma, tanay yung papusuan, ti pa nagkarim, ti pa nagbalbali mo. Hindi pa nagsingsingpet mo, isot pa kaaturan ti adong bidtot mo, anaaramid mo itinam. Inanang mo nga saan man nga pudno nga nagtaod ken ka. Kaya nalabalbas pa nga pudno nga inatim pa na ken ka dungo ken pamatig. Mayan anod kagayam. Nga saan da ka kapkapin ano. Kaya may pusta, ti asawa ni nanang, ti biyag na. Agbiag ka laeng. Nakagasgasat ka. Nga nadaan iti kas kadakwada. Kahit ko makasalita na mismo ni nanang. Kahit ko, di mismo kagpakawan, kaya nagkarikan ko anak. Ningatan nanang ti kararagsakan nga ina. No may paneknek mo, ngagbalbaliw ka, Daniel. Manong nemi di mabalim mi nakasarita ni nanang nakaisisa man ni Suna. Kalbasan nga nararakop ni Daniel Isuna ket nagkari manong nemi nagpakawan ken nagkari. Kari kanong nagpaypeso sa bagay damo na kanutag kari ken kuhana manong nemi. Ket kastaw na kanut tiragsak ni nanang. Gabutan namnamayan na manong nemi. Nga tong palin ni Daniel dikiti karina. Ket sanen nga naluko ket santun ngagbalin nga mangtedi konsumisyon ken buong ti ulo ni Daniel. Ni Daniel, ken kastamaten ti anak mi, nga apo ko ni nanang. Nagbababawi manong nemi ni Daniel, nga datang nga pinagbabawi kat sampay nga nalado ti amin. Tanaator na matlaking manong nemi di kinibidot na, iti panang ipaneknek na, nga pudpuno, dahil nga panagbalbalo na. Adan iti elementarya manong nemi ni Junior, tayo din nabunyagan, manong nemi, kasi sumaten ti pa nagkalay sa amin kaniya, Daniel. Doron ko iso na manong nemi, inadlo ko itirigna na tapno agsubli ti pagadalan. Naggraduari ti college manong nemi, kadagpadpada kami ta, ang mga opisina. Pinapintas mi manong nemi, ti dati nga balayda, dananang, kasi so itan ti pagnaidan mi. Naka-open bet manen ti Silvia Sari-Sari Store manong nemi. Nga iso ti raprapi ni nanang, ti katugangak, nga aglako. Nasulun at ni nanang manong nemi, nakasalsalun atin hangas idi nga narapis. Gabuta awanan ti problema na. Awanan iti pagsaksakitan ti ulo na. Awanan ti pagsaksakitan ti nakim na. Gabuta dan kapya, talinaay ti bihag, ngadda kada kami. Anong nemi siyempre, idagkasar kami kini Daniel, dagiti matlang naganak kanyak siyempre, tinangitakder. Ay, naawat damat lang ni Daniel, tamamati da, nga agbalbaliw ni Suna, ket nalintagan ti turungan na nga dana. Ni June nga ading ko manong nemi, adamat tan asawa na. Barbaran ko anak na makaanak kakapay, tapno madlang adda ading, ni Junior nga anak mi. Babaen to kuman palubos ti ako. Dahil nga rin ti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nga urnus kalpasan nga nag-insent ti Italiana. Agyaman naklaunay ti laing mo nga nangibasa ket sapay ko ma. Tadamot na ibatik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program anong and God bless. Tuoy nga rodagyaman nga pagayam mo, Shirley
Agya managmat kang ka Shirley, iting ka pa nagsurat, panangibura iti pagkasalitaam. And thank you kadagiti amin nga naggabuya.